sugar. Okay. Hindi naman yogurt na isa. Oo. Sino, ikaw? Hindi naman yung kumakain ko eh. Kumain yung sinabi. Masarap, matamis. Marami ron. Hello mga palangga! Ayan, nandito ako sa bahay ng aking friend. Ngayon, meron siyang tanim na sili. Meron siyang tanim na sili. So, mag-harvest ako para magtitinola. Gagawin kong tinola. Sahaw sa tinola. Ayan. Ito. Ayan. I-video mo si Marlene. Ito yung may-ari ng tanim. Si Marlene. May mayat lupang tumay ka. Ayan, fresh from the garden. Magtitinola ako mga palangga ha. Ay nanimay ko lang. Adi pakala dimulan ko tikot tini pareha tapos ipakalat. Ayan. pareha. Sarap to, pang tinola. I'm so excited. Sabi ko yung gapo medyo Pilipin. Ay nagbungan lakay. Mga buto natin sa utan. Para mag-harvest dulo lang. Ikaw. Dahon-dahon. Ayan, dahon-dahon. Galing naman, dami sili. May dapat sibuyas to. Ulo bawang. Sibuyas sada. May sibuyas pa kami naman. Ay, galing. Pag winter, ano na yan, no? Wala na to, no? Hindi na siya maano. Wala na. Diyan ako kumukuha ng pagtinola. Ang dami pala, oh. Itong mga dahon na ganyan. Ayan ang ano. Oo. Ako. Yung pala yun. Yung mga ganyan. Ano yan? Antay. Wala na ako. Bale. Wala lang Gracias. Ano? Iwanan mo na yung padala mo down. Oh, yan. Bale. Hindi sa'yo ate ah. Ha? Uwi ka pa ba? Oh, ayan oh, may sili pa. May sili. Bale. Lagay mo dyan sa upuan. Ano Thank sasabihin you. ko kay Darwin? Kumuha din ako ng sili. Ay, sige. Hello mga palangga! Andito na naman ako para sa panibagong lutuin. Ayan. As you can see, I was from my friend's house. Binigyan niya ako ng kanyang mga dahon ng sili. Nag-harvest ako doon. So, naisipan kong gumawa ng soup na ang lakot ay may dahon ng sili. Ayan. So, this time, magluluto ako ng soup. Chambelea Galliena soup or clam soup or kung sa atin mga halaan, ayan, halaan na tinola, ginisang halaan or whatever na may soup, ayan. So this time magsusup tayo ng Chambelea Galliena, okay, soup yun, soup. So ipapakita ko na yung aking ingredients na may kasamang dahon ng sili at yung sili fruit na hinarvest ko from my friend. Okay? So, alright mga palangga, ayan, ito na yung aking ingredients for my clam soup. So, ito na yung aking hinarvest na dahon ng sili from my friend. Ayan, ito na siya lahat. And also, kasama neto, ito yung mga kanyang fruits, chili fruits. So, kukuha lang ako ng mga 3, ayan. And then, isa-set aside ko yung 2 for sa susunod na naman na lutuin, okay? So, chilies,
green and red chilies for my ingredients. Chili leaves, dahon ng sili. Onions, garlic, ginger, and also tomatoes. Ayan. Pag nagsusup ako mga palangga, minsan nilalagyan ko talaga ng tomatoes. And of course, ayan, ang aking Camellia galliena. May iba't ibang uri ng clams sa atin, mga halaan or kung ano-ano pa. Okay? Siyempre, hindi mawawala ang ating cooking oil here. Salt. And pepper. Okay? So, let's start mga palangga. Magluluto na tayo. So, mga palangga, the first step is to saute our ingredients, of course. So, ito, here's the oil. Then, onions. And then, garlic. Ginger. And tomatoes. Siya nga pala mga palangga, nakalimutan ko i-include yung water sa ating ingredients. Ayan. Hindi tayo makakabuo ng soup kung walang water. So, after kong mag-saute, ilalagay ko yung water. Mga 2.5 bowl ng ganito, small bowl. Depende sa inyo kung mahilig kayo sa sabaw. So, nasa sa inyo kung gaano karami ng water ang ilagay nyo. Pag okay na yung water mga palangga, then lalagyan ko siya ng salt and pepper. Again, pagdating sa salt, according to your taste. Okay? Ako, estimate lang. Ayan. And also pepper here. And then, i-cover ko. At hayaan natin kumulo. Okay? So, ayan mga palangga, nag-boil na yung ating water or soup. Then, it's time to put the clams. Then, pag nailagay na natin yung clams, ilalagay ko na din yung chilies. Ayan. Shout out sa aking friends. Thank you for this. Ayan. So fresh. Fresh from the garden. Ayan. Yung name niya nga pala is Marilyn. Ayan. Shout out to Marilyn. Okay. Then, i-cover natin. Isi-simmer lang natin for about 5 to 10 minutes. So, mga palangga, as you can see, luto na yung ating clams. And this time, ilalagay na natin yung ating dahon ng sili. Okay? Wow! So yummy! Yung chili leaves mga palangga or dahon ng sili, iha-half cook lang natin. Okay? Hindi natin kailangang i-overcook. Para malasahan natin yung fresh na, para manamnam natin yung kanyang vitamins. So, mga palangga, ayan, na half cook na yung chili leaves. So, this time, isi-serve na natin and kakain na tayo. Okay?
mga palangga, there you have it. My clam soup. Kaunta! Kaunta mga palangga! Kaon! Ayan, wait lang. Ano gusto mo, egg? Karamihan sa mga nakapit dito, mga miyembro ng Sige-Sige Sporting. Kunting sa bola. Pinalabas ng monitorio ang 1,200 peso sa kanilang nalugok at mga gamit. Pati mga kita ng UCC, pinaikot din ang K9 unit. Sa higit 2 oras na galugad, nasamsama ang matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, Hindi, soup ng healthy to. pati ng mga baraha, sitron, lubid at tubo. Pero mas agaw atensyon ang tumampad na bulto-bultong perang nakalagay sa malalaking bote ng mineral water sa isang tagong kwarto na winasak pa ng mga otoridad. Ang kabuang halaga ng pera nasa 770,000 piso. Medyo ano po, alarming ito and kailangan natin. Kain ka ng shell, ha? Sa amin po, sa part namin, ang imbestigahan namin yung sabi ng Four, nagagamit, para hindi ka yung makasakit sa ma-reprint buhay. at PNP, tutulong din sila. Ano talaga ako na ano? Sige. Tingin ka ako na Isa sa panuntunan ng Sputnik ang lingguang pagbibigay ng butaw o perang kontribusyon ng mga miyembro. Maaari rin